dito. Ate Rosana, ayan. So ngayon, pagkukwentuhan namin, mga langga, ito yung tinatanong ko. Kung babalik yung ex mo, tatanggapin mo pa ba or hindi na? Can we follow the path that we believe in? No, we're not gonna stop until we reach it. Oh, all you need to know is that we're holding on. We rise up from the dust and claim our throne. Hello mga langga! So ngayon, andito kami sa kusina ng nanay ng amo ko. So, andito ako for 2 months ako dito mga langga kasi maanak yung amo ko. So, ipapakilala ko sa inyo ang aking mga kasama na si single but ready to mingle na si Ate Rosana. Rosana, bakit mag-hi ka doon, ate? Hi mga langga! So, ayun, si Ate Chari na Chari forever, single na siya, pero di mag-hi ka doon natin. Hi mga langga, ayun. So, gumagawa kami ngayon ng pizza. So, nagtataka ako mga langga. Bakit tinatawag na pizza yung pizza? Eh, yung spelling naman is P-I-Z-Z-A. Bakit sinasabi na pizza? Bakit kaya ano? So, ngayon, yan yung ginagawa namin. So, sa Tichari, magbe-business na yan inshallah. Kasi masarap yung magluto. Tsaka sa Ate Rosana, mga business woman na rin yan. Pero pinipili pa rin magtrabaho dito sa abroad. Ito naman sa Tichari. Tingnan yung mga langga, ha? Pagre-restaurant na yan pag-uwi. Mga Arabic food. So, inshallah, yung mga beautiful faces. Mag-hi ka, Ate Chari. Hi mga langga. Ito. Ate Rosana. Ayan. So ngayon, pagkukwentuhan namin, mga langga, ito yung tinatanong ko. Kung babalik yung ex mo, tatanggapin mo pa ba or hindi na? So, ang una nating tatanungin, si Ate Rosana. Ate Rosana, tatanggapin mo pa ba kung babalik yung ex mo? Kung halimbawa babalik yun sa Tingin ka dito. Dito na ako tumingin kasi hindi. Ate, tingin ka. Baka makikita ko ng mga Arabo dyan. Sige na. Alam mo, sa akin lang, kung halimbawa yung lalaki mabait, tapos pinagtsatsagaan ka talaga habol ng habol, di sige patulan mo. Ay! Ano yun? Yung chance mo talaga? So, May second chance pa. Kailangan dapat bigyan mo ng second chance. Pero si Charity, ewan ko na naman. ngayon sa Tichari na naman. Ate Chari, tingin ka. Paano kung babalik yung ex mo? Tatanggapin mo pa ba? Ay, Diyos ko, kung ex-man lang. Paano kung yung ex mo, yung mahal mo pala? Ay! Tatanggapin mo pa Kaya ba? nga ex na eh, kasi ex na eh. So, tatanggapin mo pa ba o Ay, hindi? hindi na. Kuha ka ng bato pupupo sa ulo ulit. Iba talaga ang ex na ibig sabihin ng ex. Kasi marami kasi meaningan ng ex. Ano? Ikaw kasi, yung nag-vlog, ang dapat magpaliwanag. Hindi, nagtanong nga ako sa inyo eh. Baka may bumalik sa akin. Siyempre, kung talagang mahal mo, mahal ka niya, ipaglaban ka. Ako basta ex, ayoko na. Talaga, kahit mahal mo? Wala akong ex na mahal eh. Ay! Hindi mo na alam. Paano pagkakita mo tapos naisip mo na lang ay mahal mo pala. Paano yun? Hindi na nakamumuna ako sa mga ex ko. Ako sa totoo lang, pag may mahal man ako isa lang, pisa. Iwan ko sa'yo. Sa akin, tanongin mo ako. Magtanong ka kahit ano. Kung halimbawa, yung mahalaga sa buhay mo, sino kaya ang pipiliin mo? Sino kaya yung pipiliin mo, mahal mo o ikaw ang mahal niya? Mahal ako or mahal ko or mahal ako. So, ako sa akin, yung... Nag-vlog. Hi mga langga. So, ayan, part ba kayo sa vlog ko? Nag-vlog So, daw siya. please visit my YouTube channel, Bisaya ko Langga. Please like and subscribe. Yan mga langga, nakikita yung nabablog kami. So, ngayon, sa akin, pipiliin ko yung mahal ako. Kasi, matutunan naman din natin magmahal, di ba? Kahit, mas maganda yung pagmamahal na nade-develop kaysa na love at first sight ka. Kasi, mga langga. Oo, kasi pag na love at first sight ka lang, mabilis tumibok ng puso mo, mabilis yung naramdaman yung pagmamahal sa kanya, pero mabilis din kasi yung wala. Pero mas maganda yung
mas maganda yung na-develop na pagmamahal mga langga. Kasi, mas nakikilala mo yung tao kung ano siya, kung sino siya, ganun mga langga. Parang ang hirap talaga sigurong walain sa puso mo yung tao na yun kasi parang nakamarka na siya kasi nakilala mo siya sa katagalan ninyong pagsasama, ganun. Kaya ganun, mas mahirap mag-move on talaga sa pagmamahal kung na-develop yung pagmamahal mo sa kanya kaysa na love at first sight ka. O, ganun Okay. ate. Okay, salamat. Ayan, mga langga. Ano muna kami ng luto. Magluto muna kami. So, thank you mga langga. Bye-bye. Maligo muna ako. Hi mga langga, kumusta? So, ito pa pala si Langga Vanessa, ang inyong katulong sa umaga, vlogger sa gabi. Ngayon po ay andito po ako sa Riyadh. So, lumating po kami kahapon galing Jeddah, 1.5 hours sa eroplano yung biyahe namin. Nag-eroplano kami papunta dito sa Jeddah. So, it's been a while na din na hindi din ako nakapag-vlog ng ganito, yung nakakausap ko kayo, yung tinitingnan ko yung lens ko. Ganun, kasi nagpahinga din, kailangan din magpahinga kasi pagod sa trabaho, tapos may sakit din kasi yung alaga ko. So, nagpahinga ako. Ayan, kasi kailangan din magpahinga yung langga ninyo sa trabaho. Tsaka, hindi ko na kayang makapag-take ng video ating gabi minsan kasi pagod na. Lalo na yung alaga ako nagkakasakit. Tapos, magiging dalawa na yung alaga ko ngayon. Ganun mga langga. So, nandito kami sa Riyadh kasi mga anak yung amo ko ngayong buwan na to. Marami na akong alaga. Ewan ko kung makakaya pa mag-vlog. Susubukan ko. Kasi yung pag-vlog parang parte na din yun ng buhay ko. Kailangan ko din to kasing gawin para sa in the near future. Malaking tulong po sa akin tong pag-vlog na to. Lalong-lalo na sa pamilya ko, sa mama at sa anak ko. The same time, yung mga kapatid ko, sa mga pamangkin ko, if ever, sana pagpalain ng Diyos, ngayon mga langga. So, shoutout ko lang po pala yung mga family ko sa Davao del Sur. Ganun po sa mga friends ko, sila Marisa Recla, yung best friend ko, yung sila Yamali Katubigan. Ganun, sa lahat po ng sumusuporta sa vlogs ko, maraming salamat po. Kasi andyan pa rin kayo, hindi nyo pa rin ako iniiwanan. Ganun, maraming salamat po sa may kapal kasi still standing po. Ngayon, magna 9 months na ako. 9 months na pala. So, malapit na akong uuwi ng Pilipinas. So, wala pang ipon. Kasi marami pang problema, marami pang bayarin. So, kailangan muna natin unahin. So, ngayon mga langga. So, excited na akong umuwi ng Pinas mga langga. Kasi, mas more akong makapag-vlog doon. Lalong-lalo na pupunta sa mga bahay ng mga kaibigan ko, ganun. Magbanding kaibigan ko, lalong-lalo na yung mga pamilya ko. Tsaka excited na akong makapag-vlog kasama yung anak ko at tsaka mama ko, ganun, mga pamangkin ko. So, ganun mga langga. So, hindi talaga madali ang buhay dito sa ibang bansa. So, kakaligo ko lang din. So, time check is 5 p.m. Ayun, naglalaba din ako ngayon. Habang nagbablog ako dito, may nilalaban ako. So, ganun. Kasi parang na-miss ko kayo. Parang na-miss ko magsalita sa harap ng camera mga langga. Parang talagang parte na talaga siya ng buhay ko. Na-miss ko nang mag-arte-arte sa harap ng camera. Ganun. So, sa mga hindi pa nakapag-view sa lahat ng mga vlogs ko, please view. Yung mga tips sa pag-move on, mga right man ninyo, ganun mga langga. Tapos,
about din kay Eliza Maninaw. Meron din po ako yung Garbo ng Tibok, Davao del Sur, Davao Occidental, Ligo City at saka Davao City. So na-feature ko rin po si Eliza Flor Maninaw. Isa siya sa mga official candidate ng Miss Universe Philippines 2020. So sobrang na-miss ko kayo, sobra lang ga. Na-miss ko tong ginagawa ko sa harap ng camera. So, see you next time kasi maglalaba ako. Matatapos na yung paglalaba, bababa na naman ako kasi mga alaga ako ng bata. Okay, bye. See you mga langga. I love you. Don't forget to like and subscribe. And please click the notification bell para ma-update kayo sa mga bagong videos ko. Bye-bye.